Napikon si Dennis Schroeder mga idol sa mainit na laban. Duelo ng batang si Cade Cunningham at si Jalen Brunson. Game 2. Tapos na ang season ng Mavs. Gumawa pa rin ng eksena si Nico Harrison. Binira siya ni Charles Barkley. Grabe, kapal ng mukha, hindi nakatiis si Chuck. Game 2 sa pagitan ng New York Knicks at Detroit Pistons. Unmatch ang energy ng Knicks fans. Jalen Duren to start the game. One-handed throwdown. Napakalakas sa ilalim mga idol. Draymond naman sa fake hand-off si Karl Anthony Towns. Nadali doon si Cade Cunningham, hindi nagkaintindihan sa pag-switch. Wala man lang ni isang bench player ng New York Knicks ang nakapagtala ng puntos sa opening frame. Nangangalahati na ng first quarter, Karl Anthony Towns tirang bahala na pumasok pa. Dahil sa pag-takeover ni Cade Cunningham sa first quarter, nakalamang ang Detroit Pistons. Natapos mga idol ang opening frame, lamang nga ang visiting team 25-18. Kabila ng 8 points and 6 rebounds ni Cade Cunningham, meron na siyang 4 turnovers. Hindi maganda yan. Villanova boys connection, Josh Hart to Mikal Bridges. Reverse alley-oop layup. Second quarter, Jalen Brunson hits back-to-back 3-pointers. Double-digit scoring na for JB mga idol. Lagi namang may sagot ang Detroit Pistons. Cade Cunningham, 10 points na rin. Meron na ring 10 points si Karl Anthony Towns, pero anyari sa play na to, nasupalpal mga idol ang 3-point shot ni Kat. Duelo ni Jalen Brunson at Cade Cunningham. JB 3-pointer and Cade counters again. Lamang pa rin ang Detroit Pistons. Walang naitalang assist si Cade Cunningham sa first half, pero may 20 na siya mga idol. Buhat malala ang young star ng Detroit, 55-49, 6-point lead for the Pistons. Third quarter, they cannot stop Cade Cunningham fade away jumper baseline and transition dunk behind the back dribble. Medyo malaki na ang naipondong kalamangan ng Detroit Pistons, 66-53. That's a 13-point lead. Sa una lang masaya yung crowd, lakas ni Cade Cunningham. 4 minutes left ng third quarter, nakakasagot na ang New York Knicks. Sinimula ni Mikal Bridges 3-pointer, nakasagot pa si Cade Cunningham, but Miles McBride 3-pointer off the glass to beat the shot clock to cut the lead into single digit. 75-67 end of third quarter in favor of Detroit. Fourth quarter, hindi maganda to for Pistons. Maagang na foul trouble si Ausar Thompson with his 5th personal foul. Na-hype na ulit ang crowd nang bumitaw naman ng 3-pointer si Dennis Schroeder. Friendly bounce to extend the lead into 9. Kinakapos lagi ang New York sa kanilang run, hindi kagaya sa game 1 kung saan gumawa ng 21-0 run sa fourth quarter ang Knicks. Dito nakakapalag ang Detroit Pistons. Nakahanap ng katapat si Jalen Brunson mga idol sa Dennis Schroeder na so far at 6-minute mark ng fourth quarter meron ng 16 points. Binalik si Ausar Thompson, na-foul niya si Jalen Brunson. That's his 6th personal foul. Graduate. Mukhang minalas pa dito sa crunch time ang Detroit Pistons. Napikon pa si Dennis Schroeder kay Josh Hart. Maaga pang nalagay sa penalty ang Detroit Pistons with 4 minutes left. 5 na lang hinahabol ng Knicks, 90-85. Baba pa sa dalawa ang lamang ng Detroit. Jalen Brunson mid-range, but Cade Cunningham assist to Jalen Duren alley-oop dunk. Last 2 minutes na foul mga idol beyond the arc si Jalen Brunson. Dalawa lang ang naipasok sa 3 free throws. Nakakapanindig balahibo na action mga idol. Josh Hart ties the game at 94. Nagse-celebrate na ang mga fans nang bumitaw naman ng big time shot si Dennis Schroeder 3-point basket. Foul game ang nangyari mga idol. Panalo ang Detroit. Tabla na ang serye 1-1. So eto na mga idol, nagpa-presscon si Nico Harrison. Hindi inasahan ng mga analyst ang kanyang pahayag sa media matapos siyang tanungin tungkol doon sa trade na nangyari kay Luka at kay Anthony Davis. Alam daw niya mga idol na importante sa fanbase si Luka Doncic, pero hindi niya alam ang level kung gaano ka-importante sa mga fans ang nawala nilang superstar. Insensitive ang pahayag ni Nico Harrison at lahat ng NBA analyst hindi sang-ayon sa kanya sa naging presscon niya. Napuno sa kanya si Charles Barkley na sana daw ay hindi na nagpa-presscon dahil hindi na daw alam ni Nico Harrison ang kanyang ginagawa. This war is over, brother. You taking the L. Ito ang mas malupit pa ng tanungin si Nico Harrison kung bakit hindi siya dapat matanggal sa kanyang trabaho. At ito yung naging sagot niya. One, I think I've done a really good job here, and I don't think I can be judged by the injuries this year.
at asahan niyo daw yung comeback ng Dallas Mavericks competing for a championship. Lakas ng kumpiyansa ni Nico. And you'll see next year when our team comes back, we're going to be competing for a championship.